Magandang araw mga kapatid. Ito po, at gagawin natin yung ating Mitsubishi Mirage dahil magtatanggal tayo ng drive shaft, kaliwat kanan yan. So ito yun, kasi magpapalit tayo ng grasa. Yun. So pagtatanggal, tatanggalin mo yung 2 bolt dito sa may shock. Ayan. Dito sa tie rod at sa kanyang caliper. Ayan, tatanggalin mo yan. 2 yan. Then tatanggalin mo rin yung nut dito. Ayan, yung malaking yan. Sa pagtatanggal niya mga kapatid, hindi yan basta-basta pinipihit ha. May lock yan. Bago nyo pihitin o luwagan itong nut, dito, paangatin nyo muna yung nakalubog para hindi masira yung thread. Ayan. Pag napaangat nyo na yan, tsaka nyo siya maluluwagan mga kapatid. Now, naluwagan na natin yung ibang bolt and nuts. So ito, natanggal na nga natin sa may shock. Naluwag na yan. Ito sa tie rod. Ito, nilawagan ko na yung tie rod, pero tatanggalin natin yan. Yung iba, ginagamitan ng special tools, yung mga veterano naman pinupukpok dyan. Ayan, alam na alam ng mga veteranong mekaniko yan. So, yun, safety first ha. So, dito naman sa caliper niya, tanggal na yung 2 bolt. Yung sa may bracket niya mismo, tinanggal ko na. Tapos, gamitan mo lang siya ng flat screwdriver kung medyo matigas siyang tanggalin. Sungkitin mo lang dyan. Ayan, dandahan lang. Ingatan nyo huwag ma-damage yung flexible hose. Ito naman, luluwagan na natin. Gagamitan natin siya ng power tools. Ito na nga, natanggal na natin yung nut, yung tie rod, tapos yung kanyang caliper. Ayan, nasa baba na. Yung caliper, ingatan po natin na wag ma-damage yung kanyang flexible hose. Pwede nyo talian, pwede nyo lagyan ng patong. Tapos dito naman, yung kanyang shock, natanggal na natin yung isang nut at saka bolt. Tapos dito, tatanggalin natin yung lock ng drive shaft, yung rubber. So pagtatanggal naman po nung lock nitong cover na rubber boot ng axle niya, ang ginagamit ko lang naman po dito ay flat screwdriver. Pero kung may alam kayo na mas mabilis o mas madaling paraan, paki-comment lang po sa ating video at para madagdagan ang kaalaman natin. Ayan. Aangatin lang yan mga kapatid. At this point, pwede na nating hugutin yung drive shaft assembly mga kapatid. Kung makikita ninyo, nakalaylay na yung lock niya. Ayan, sinungkit lang natin ng flat screwdriver. So ang tanong, bakit kailangan ko pang ibaba yung drive shaft? Kasi mga kapatid, may naririnig akong kalampag. Nagrasahan ko na yung sa rack and pinion, stabilizer bushing okay na. Okay naman yung mga suspension, lower arm, yung mga bushing, walang problema. So dito, ang nakikita kong problema, baka malabnaw na yung grasa sa loob. So papalitan natin ng grasa. Ito po, at nakababa na yung drive shaft. Ayan na. Nadali na natin sa lamesa. So ito, tatanggalin din natin yan kasi papalitan din natin ng grasa yung sa loob yan mga kapatid. Medyo mahirap magtanggal ng lock dito sa may wheel hub side. Ayan, sa wheel hub kasi nakasalpak yan mga kapatid. So tatanggalin natin yung lock na yan, papalitan din natin ng high temp grease. So dalhin na natin to sa operating table. Yan, makita nyo ang itim ng grasa. Lalo na siguro doon sa may wheel hub side. Pakita ko lang sa inyo yung pinagsasalpakan ng CV joint. Ito, yan, may mga grasa din yan mga kapatid. Hindi naman totally dapat pinupuno yan, pero kung mapapansin nyo, sunog yung grasa. Yan, kulay itim na itim yung kanyang grasa. So ngayon, nagpalit na kasi ako ng mga bushing sa stabilizer. Then nagrasahan ko na sa rack and pinion, pero may naririnig pa rin ako kalampag. Nag-check na rin ako ng suspension parts. Okay naman. So ito ang pinadiskitahan ko sa drive shaft mga kapatid. Pero bago tayo pumunta dun sa drive shaft, dito muna tayo sa kanyang pinagsasalpakan ng CV joint. So nakita ninyo, nalinis ko na. Ayan. Hanggat maaari, dapat maganda, malinis na malinis yan. Linisin nyo lang. Gasolina, pwede. Brake part cleaner, pwede rin. Tapos, gagamitan nyo siya ng high temp grease. Yung magandang klase mga kapatid, lithium. Ayan. High temp grease ang gamitin ninyo. Kasi, syempre, moving parts yan. Tapos, hindi naman laging nabubuksan. Kumbaga, around 40,000 km bago mo siya palitan, ganyan. Ako kasi 40,000 km bago ko siya palitan ng grasa. Ayun, mini-maintain ko siya na nagpapalit ako ng grease sa aking CV joint kasi syempre pyesa lang yan
kailangan palitan din ng lubricants. So ito naman, tatanggalin na natin yung lock nito. Ayan, lilinisin din natin yung loob niyan mga kapatid. So medyo mahirap magtanggal ng lock dun sa may kabilang side. Ayan, dito. Yan, dito naman tayo sa pagtatanggal ng lock. Yung kabila, walang problema sa pagtatanggal ng lock. Mabilis lang yun. Pero dito, kapag wala kang special tools, medyo mahirap. Kasi yung gumagawa po ngayon, mga kapatid, tools lang. Walang special. Pati yung gumagawa, hindi special. So, sa pagtatanggal ito, mga kapatid, ayan. Ayos. Yung lock na to, yung tinuturong lock na yan, kailangan nakapantay kasi nakatabingi yan. Pasensya na po sa video. Medyo mahirap kasi isang kamay lang. Ayan. Kapag ka napantay mo na yung lock na yan, ito. Yan. Pwede mo na siyang sungkitin dito. Yan. Sungkitin mo lang dyan. Paluin mo dyan. Kasi nakatabingi yan eh. Tapos sungkitin mo dito. Now, nakaangat na po yung lock. Pwede mo na siyang tanggalin. Ayan. So, makikita mo na madali lang pala. Pero yung pagkakabit, medyo mahirap. So, yun. Tanggal na yung lock. Bubukan na natin yung rubber. Alright, moment of truth mga kapatid. Tatanggalin na natin yung laman sa loob. Yun, yung grasa niya. Sisilipin natin yung kondisyon. Kasi I think dito nagmumula yung kalampag na naririnig ko. At malalaman natin kung sunog na ba o anong itsura niya. So ito ipapalit natin grasa mga kapatid. Please take note mga kapatid na ang grasa ay may lifespan din yan. Kaya yan ay pinapalitan din. Lalo na sa mga joints, mga bearing, napapalitan dapat natin yan sa tamang takbo, kilometer reading ng inyong sasakyan mga kapatid. Para mas makita ninyo yung daloy, agos ng grasa. Ito, dapat hindi, dapat hindi tutulo na parang engine oil. Dapat kasi malapot. Kasi grasa yan. Ngayon, kapag sunog na ang inyong grasa, ganito yon. Ayun, oh. Tumutulo siya. Confirmed. Sigurado ako na dyan naggagaling yung kalampag na naririnig ko. So, yun. Lilinisin natin yan. At papalitan natin ng bagong high temp grease. Ito na. At nalinis na natin yung ating CV joint, yung bearing. Tapos papalitan na natin siya ng bagong high temp grease mga kapatid. So ito at hindi ko na tinanggal yung lock sa likod. Medyo mahirap kasi magtanggal ng lock niyan. Ayun. Pero standard talaga mga kapatid, dapat pinapalitan yung rubber kapag magpapalit kayo ng grasa. Kasama yan. Pero siyempre wala tayong available na goma. Wala akong mabiling goma. So re-reuse natin kasi wala naman damage yung rubber. Kaya re-reuse ko na lang muna yung kanyang rubber, pati yung clip niya mga kapatid. So ito yung itsura ng kanyang CV joint sa loob. Ayan, bubukay natin. Pakita ko sa inyo yung kanyang kondisyon. Okay pa naman yung bearing niya. Nakikita ko naman maganda. Lilinisin ko pa ng konti yung bearing sa loob. Hindi pa maano. Pero to, yan. Balik tayo natin. Ayan po yung kanyang CV joint mga kapatid. Nalinis ko na siya. Lilinisin ko pa ng konti. Tapos grasa na ang kasunod. Now, nasalpak ko na yung lock, yung clip. Siyempre, tatanungin nyo kung gaano karaming grasa yung ilalagay sa loob. Meron pong CB joint na nabibili o CB joint grease. Yan, na nabibili sa mga auto supply. 3 pieces each. So, bali 3, 6, 9, 12. Kasi, inner part, outer part, tapos kaliwat kanan. So, 12 pieces. Maganda pa rin po. Mag-base pa rin po kayo sa workshop manual para sigurado. Now, at nakasalpak na po yung ating drive shaft. Ito, nahigpitan na natin to. Lalak na lang natin mamaya yan. Tapos itong bolt, nakasalpak na rin. Mamaya, ilalak na lang natin itong dito sa may rubber boot niya. Pwedeng cable tie, wala namang problema. Make sure lang na hindi sasabit kapag umikot. Tapos, make sure na ito torque ninyo. Yung mga bolts and nuts, dapat specific torque mga kapatid. Ito yung sinasabi ko, kapag nahigpitan nyo na, na-torque nyo na, pukpukin nyo lang yan. Kailangan nakalapat yan. Yun yung lock nya. Everyone, ayan. Nahigpitan na natin sa tamang torque ang kanyang bolts and nuts. Inspection na lang ulit para safety.
Ayan, double check, huwag kakalimutan. Kung may pan-torque mark kayo, mas maganda. So, naigpitan na natin yung mga bolts. Ayan, double check, triple check hanggat maaari. Walang problema maging praning pagdating sa ganyan kasi mga safety items yan. Lalo yung mga sa preno. Ayan, double check lang. Dapat naka-torque yan mga kapatid. Ayan, sa tie rod. Mas maganda, gamitan nyo ng torque wrench para sigurado hindi masyado maigpit, hindi masyado maluwag. So ito yung kanyang mga torque ng bolts and nuts mga kapatid. Ayan, para may guide po kayo kung sakaling ganito sasakyan ang gagawin ninyo. At kung wala naman kayong mapagbasehan, punta kayo sa Google, tanong-tanong kayo. Kung merong workshop manual ang mga tropa ninyo, baka pwede makahingi kayo ng proper torque o specific torque ng inyong mga bolts and nuts sa inyong gagawin kung magdi-DIY kayo sa inyong sasakyan. I hope guys na natuto kayo sa ginawa kong video to, and don't forget po to subscribe at my YouTube channel. Sana nakatulong po ito kung makalampagan yung sasakyan, baka naman yung grasa sa inyong CB joint ang problema.